Ayan, okay, magic muna tayo, okay. Ladies and gentlemen, boys and girls, is all welcome. Kuya Shake, the magician, palakpak naman po dyan. Yes! Okay. Yeah, thank you. Maraming salamat. Thank you kay Palakpak yung nang napipitas ko man, napipis sabi ng Palakpak. Wow. Kaya tingapis na si Palakpak na katangan pinagdaman di kwarta na. Okay. Okay, maraming paglaman sa kay Kung Sakti. Abuti na lang, Tagalog na po gamitin natin. Alam ko naman po, kasi baka may mga bisita po tayo na hindi na makaintindi ng Ilocano. Kaya buti na lang nagdala ko ng mic holder na yung Italy. Ayan. Tatali ko na muna para yung nakawakan itong mic. Okay, ngayon, pakitali. Yan. Okay, bago mo pala nakalimutan yung mga naunang pinakita yung mga magic tricks sa inyo, yung mga magic routine na naipanalo ko sa magic competition last 2018 nung nakipagpaligsahan ko kami
pumunta po kami sa abroad, pumunta po kami sa Japan at nakipagpaligsahan po kami Olympics ng Magic. At nauwi namin dito sa Pilipinas, lalo na sa La Union, kaya very proud po kami. At ang nauwi namin ay silver lang po, hindi po gold. Ang silver, second placer lang po ako kasi alam mo bakit, dalawa lang kami naglaban. Susunod, alam ko maraming mga bata at saka maraming uminom ng soft drinks, pero lagi kong pinapaalala, lalo na sa mga kabataan na huwag palagi uminom ng soft drinks kasi nabasa ko sa dyaryo na ang pag-inom ng soft drinks ay nakakasira sa inyong kalusugan. Pag malimit lang naman. Kaya mula nung mabasa ko yun, ay itinigil ko na ang magbasa ng dyaryo. Joke lang, at uminom, siyempre. Okay lang. Tapos, tama nga sabi ng mga matatanda, pag uminom ka ng soft drinks, huwag daw alugin. Kasi pag inalog, kita ininom, sasakit daw yung mga tiyan. Tama nga naman kasi meron sila basihan. Tama yun. Pero ang totoo, ang tama, huwag niyong isara. Kasi pag sinara niyo ang soft drinks, saka niyo alugin, anong mangyayari? Ito ay sasabog. Kaya susunod ay susunod mga meron ng bote ay tubo. Yan. At okay, titigan nyo kayo kasi sabi ng mga matatanda, ang magic daw, aminin ko na, ang mga magic daw ay bilis-bilis lang ng kamay. Totoo yun. Totoo mabilis lang yung kamay. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ko bibilisan. At saka, hindi ako madadaya ngayon kasi kahapon nandaya na ako. Totoo. Okay, walang laman. Walang laman. Ngayon, kung bote ng beer, tatakluban ko, kasi itong tube na to, lalagay ko dyan. Palilipatin ko to, bote ng beer, dito. Partida ko. Ano kung gusto nyo? Yung nakikita lumilipat o hindi nakikita? Nakikita. Nakikita. Ito po yung nakikita. Lumilipat. Yun. Ngayon, ang hindi nakikita, kuya, huwag ka basit naman basit natin. Sige, Uncle Doming. Uncle Lidig, buloy. Pati kasama na kapotang damdam. Marita na sukat na di iwat na niwan ng Doming. Ni Doming kami dati ni kailangan kadkadwa dito, ikat ko na sukatan na di iniwat natin katangan may medyas na. Santay na sapatos. Tapos ito kabi ko kastoy, kalubak, kak magic na, ito yung hindi nakikita. Invisible na lilipat. Alaw na, alas 2, alas 3, hop! Awanan dito dito na. Pero madali lang yon. Ang mahirap kung paano pabalikin. Ito na, alaw na, alas 2, alas 3. Lipat, lipat. Lumipat. Hindi naintindihan. Kailangan mo ng assistant. Halika, balong. Gusto na, ganyan yung marunong. Yung marunong. Marunong. Hindi na eh. Hindi ka lang. Kadwa ka lang. Ganun lang dami na natin. May kanal ba na natin? Kasi lang na yung pasto eh. Kasi napupunta sa harapan. Ka na lang mo din. Sino? Kayo. Megan.
Hello, magandang na. Ang kanyang kanan. Ang kanyang surok, tayo mo kasama na. Palitan kami ng kalapate. Ni bandol, may kang bandol. Ginalungan. Ginalungan. Ano ka bandol? Guriyo, may kang guriyo. Ano yung kunigit dito kang bandol? Data ah. Nakapi. Divide, may kang guriyo. Ang damdam. Dito. Tapos kasta. Dati ganun dito eh. Ganun dito ikang tigid. Ganun mo tikang nawan dito eh. Ipakitang kanya dito baka kumagada sa saot ka. Gusto siya. Kamdan din mo sa pamakanan. Kambigan ka pala makanan. Pakita dito eh. Pakita. Tapos pakita dito tumbol. Tapos ikabi mo. Kasi mo. Kastoy. Tapos iti kalabang din nga to. Baliktado na isa. Tapos dua. Tapos pinagportang ka. Baliktad man. Pakita mo. Baliktad yung katulog. May parehas ka, may kabel mo lang, kabel. O, baliktad na taman sa... Ang perpatakan. Dua, talaw. O, kita mo na pertakalaw na yun. Baliktad mo na lang. Dati katingin dito buti. Baliktad yung kinyan. Nandiyan mo lang baliktad. Pakita mo dati ito buti. Tapos kabel mo na. Tapos baliktad mo na. May sama. Tapos dua, talo. Parehas lang na naramit ka. Kanya nakatadar. Sika nakabaliktad. Diyan nga mo. Kanya ka nakatadar. Kanya nabaliktad. Yes. Palakpakan ni Brio. Sino makamuti niya yung JC da nga kanginginaan? Kanginginaan na sila. Pinakamahal niya sila sa buong Pilipinas. Malamang sa buong mundo na rin. Dahil ang kilo daw ay 5,000 pesos. Ito yun. Ang isla na to ay matatagpuan sa Cagayan River. Ganito ang itsura noon. Ganyan. Ang tawag doon ay tudong. Alam kay Jessica So. Tingnan po tayo. Ito po, ganitong pitsura niya. Kaya ganyan po itsura na kasi nung malapit ng mamatay, dinala ko sa Damortes. Ang dami na dyan sa Dambuan. Ang dami na nila sa Dambuan. Nakarating na sila as far as San Fernando at San Juan. Ito, ang tawag ay Ludong. Ipinangamahal niya sila sa buong Pilipinas. Ako. Kaya na tumalong. Papunta sa kaliwa, sabi niya jump. Pero nakalimutan kong ikwento sa inyo itong fish na tumahiyain. Hindi siya nagja-jump sa harapan, kundi sa likod siya nagja-jump. Jump. Naglag daw. Kasubay. Jump. Kasubay. Kayo ba ay kasabay? Okay, sige, jump. Nag-jump siya sa likod. Kasubay. Kayo ba ay kanan? Mauna kayo. Okay, saan nyo gusto patalunin? Ngaron. Sa gitna dito, sa gitna. Try natin sa gitna. Paano pala sa gitna? Palakpakan! Yes! Tatlo pala. Isa. Dalawa. Tatlo. Ang galing na! Yay! Palakpakan! Ayan! Sino nakaranas ng quarantine? Wala, 1 year na tayo na quarantine. No? Alam niyo yung quarantine? Hindi tayo payagan lumabas ng bahay. Pero nung unang buwan, dito sa Agoo, okay lang. Pangalawang buwan, sa Agoo, hindi na okay. Marami na naburyong. Alam niyo naburyong? Marami, taga-Agoo, marami naburyong. Totoo. Oo, kasi yung buryong natin, malapit na yung sa maaburido at saka maguyong. Kaya naburyong. Tapos, puro ka taga-Agoo, mga taga-Jetson Middle. Tapos, ganito yun. Alam niyo kung bakit kayo naburyong? Yung unang buwan, dalawang buwan, kasi wala kayo ginagawa sa bahay. Try nyo magpaka-busy sa bahay, mag-i-enjoy kayo. Kahit wala kayo ginagawa, dapat may ginagawa pala. At dapat meron kayong ganito. Opo, meron kayo ganito. Pang-therapy po to. Gusto ko bilhin sa akin ni Gobernador, bigyan ko yung tig-isa nito. Opo. Ang tawag ko dito ay, machine po to pero simple machine. Ang tawag ko dito ay do nothing machine. O walang silbi. Ang gagawin mo lang, para meron kang gagawin, hatakin mo yung red, sasama ang blue. Ayan maghapon, hindi meron ka nang ginagawa.
Yan. Pero pag tapos ka na sa red and blue, ang takin mo yung yellow, sasama ang blue, sasama ang green. Nakala nila green pom-pom, konektado sa blue pom-pom, at ang blue pom-pom, konektado sa red pom-pom, at ang red pom-pom, konektado sa yellow pom-pom, at ang yellow pom-pom, konektado sa green pom-pom, at ang green pom-pom, konektado sa blue pom-pom, at ang red pom-pom, konektado sa blue pom-pom. Ngayon nalaman ko na pag wala kang ginagawa ay nakakapagod din naman pala. Kung makabanok yung nararami din na mo inopay, di mo makano kay malpas. Baka nararami din na. Alright. Maraming nagtanong sa akin kung paano kung ginagawa yung walang ginagawa. Hindi ko sinabi yung sikreto yung walang ginagawa. Kasi pag nalaman nila sikreto ng walang ginagawa, sila naman ang mag-umpisang walang gagawin. At ako naman ang mag-umpisang merong gagawin. Ano ko lang yung nilito ko kayo. Alam niyo kung bakit? Alam mo kasi iniisip nyo na yan ay sasama kasi may connection. Sinabahan ko kwento yung kwento na walang kwenta para makalimutan nyo na ito kanina ay makakala nyo may connection din. Kaya sumasama ko. Pero malaking katanungan, walang connection. Palakpakan. Yes. Kaya nalaman ko mula noon na pag wala kang ginagawa ay nakaka-enjoy naman pala. Kaya pinagpatuloy ko ang walang ginagawa. Palakpakan. Yes. Yan. Wala ba mas malakas sa palakpakan? Tapos sumapit ang Mayo. No, ay lumabas na yung pagka masipag ng mga taga-La Union, taga-LU. Alam niyo kung bakit? Nagtinda sila ng mga kakanin sa online. Nagtinda rin ako. Pero ito ay pizza. Bukod sa napakasarap, matagal mapanis, 6 months ang chef life. Pag gusto mo na kain, nilagay mo lang sa box. Pag puso ng box, iinit na yan. Siyempre, dahil 2-in-1. Pag uminit na siyempre yung kapitbahay, hihingi. Sabihin mo, ubos na, may password dyan. Oo, ubos na. Wala na. Ang galing lang pala mga ano ngayon. Pero dami nilang dalawa naman yan. Pag pindutin ulit yung password, sabihin mo, ubos na rin. Ang galing na. Dapat diba ngayon, dito yung mas. Dapat mo yung diba ngayon, diba? Alam ka takadua, bukang ko dalawa, o partida. Unahin ko dyan, dyan. At dito rin sa kabila, wala din. Kaya may makita pala. Pero may kasabihan. Kaya makita pala. Makita pala, sorry na nakalimutan lang. May kasabihan, sharing is good. Pag meron ka, i-share mo sa iba. Kung hindi mo i-share mo, mawawala. At mawawalang tuluyan. Oo, galing na. Kaya ang moral lesson doon, ang gintong aral, mag-share o kaya magbigay. Pag may pagkain mo, may ulam sa bahay, ang padigo. Galing na palakpakan. Yay! Susunod, meron akong magic. 25 years ko na piniperform yung magic na to, walang nakabuking. Promise. Totoo. Pag nabuking mo ngayong bukas makalawa, hindi ko na ito gagamitin. Walang kupra. Hindi ko bibilisan. Kasi sabi nilang magic daw, bilis-bilis ng kamay. Pero totoo to. Wala kang nakabuking. Kaya try nyo mabuking ngayon. Eto na po. Meron akong dalawang. Okay, tahimik mo na. Para okay. Etong isa, sabi nila ay white. White ang nakalagay na sombrero. White din ang rabbit na nakalagay. Okay, nakadrawing. Tapos ito naman, black na sombrero. At syempre, black din. Ngayon, dalawang magkaibigan at magkapitbahay. Ang pangalan ng isa si White Rabbit at ito naman isa si Black Rabbit. Si White Rabbit, pininturan niya ng white sa harapan at white din sa likod. Si Black Rabbit, black sa harapan at black din sa likod. Ito na, lalagyan ko ng magic. Palilipatin ko si Black Rabbit sa bahay ni White Rabbit, si White Rabbit sa bahay ni Black Rabbit. Alauna, alas 2, alas 3. At agad-agad, nandito na si White Black Rabbit. Ang galing na, wala pang nakabuking. Kasi ito naman, susunod, nandito na si tadadaan! Ang galing! Wala bang mas malakas ang palakpakan? Yes! Ngayon, si White Rabbit lilipot na pupunta na sa bahay ni Black Rabbit. Si Black Rabbit na nandito naman lilipot na babalik na sa bahay niya. Alauna, alas 2, alas 3. Pero marami din nakasunod. Ano pinintura ni White Rabbit? White sa harapan at white din sa likod. Ano pinintura ni Black Rabbit? Black sa harapan at black din sa likod. Ganda. Inulit ko lang. Ito na, lalagyan ko ng magic, pababalikin na natin. Ishi-bishi, something fishy. Balik! At nandito na. Bumalik! At nandito na rin si Black Rabbit. Galing na. Nabuking nga na. Ito ay black, ito ay white sa likod ay. Ito ay black sa likod ay. Balik na rin ko para maniwala kayo na mali kayo. Yan, convincing na ba? Balik na rin ko na rin to. Yan, hindi, gusto makita yung likod.
Pero sa mga hindi nakasunod, si White Rabbit at Black Rabbit mag-best friend at magkapitbahay. Hindi lang sila magkakapitbahay dahil kapitbahay nila si Red Rabbit kasama si Green Rabbit. Pwede, palakpak ulit. Yay! Okay, susunod. Yun. Kailangan ko kuya yung traffic lights para alam nila ang ibig sabihin ng mga traffic lights. Ayan! Okay, meron kami traffic lights. Ang ibig sabihin ng traffic lights ay ilaw na nasa kalye. At ang ibig sabihin ng red, sundan natin, red, stop. At pag yellow naman, get ready. At pag green, go. Okay, kailangan tandaan mga bata para pag tumawid tayo sa tamang tawiran, hindi tayo ma-aksidente. Okay, yung ako maliit na bata, meron akong kaklase. Ang pangalan ng isa, red, yellow, and green. Makukulit sila sa eskwelahan at lagi nang unahan. Flag ceremony sa school, nauna pumunta sa line si red. Sumunod na rin si yellow at si green. Nasa huli ng line, kaya nasa taas. Pero si green, marunong mag-magic. At ang nangyari, nauna na. Ang galing na. Gusto niyo ulitin ko? Ulitin ko, gusto niyo? Pero ang nabasa ko sa libro, ang magaling na magician, hindi niya inuulit yung kanyang magic. Ay, yung magaling, hindi pa naman ako magaling, kaya pwede kong ulitin. Yan, galing na. Sumunod na araw naman, sumunod na araw ay recess. Sa recess, nauna na si yellow, sumunod na rin si green. At si red, nasa huli ng line ulit, kinakantyawan, pero hindi nila alam, marunong mag-magic si green, nauna na ulit. Galing na. Pero alam ko na, matutuwa na si red and yellow dahil sasakay sila ng bus. At sa bus, nauna na sumakay si red, sumakay na rin si yellow, at si green, nasa bahay pa nila, tulog na tulog. Dito na lang natin lagay si green. Yan, tulog na tulog si green, hindi na makakasama si green, pero hindi nila alam, marunong mag-magic si green. Wala na sa kanilang bahay si green, at si green, nauna na, at dito na, palakpakan. Yeah. Pero sa sunod naman, ang makakapagpairam sa akin ng singsing, may friend yung mamaya, pero magre-reklamo yung mga nandun sa likod dahil maliit daw ang singsing. Good for me kasi nakadala ako ng malaking singsing. Alagay na. Sing sa leeg. Okay. Pero ang meaning ko, itong singsing na to ay walang putol. Promise, walang putol. Konti-putid na. Pakitang paya, konti-putid na. Dati magbanger, pakitang paya, konti-putid na. Di ba? Tapos lalo itong isa, wala rin itong putol. Di ba? Pero ang ginagawa ng iba, pinagpukuskus lang para magkadugtong-dugtong. Galing na. Dugtong-dugtong na. Wala ba malang sa palakpakan? Ang ganda siya lang na matalent yung para pumupunap. Tapos lahat yung mga ayaw matanggal. Pag ayaw matanggal ganyan, agis mo sa hangin yung isa, matatanggal. Pero kung eto, kung ayaw matanggal ganyan, pag palit-palitin mo to, tapos pag palit-palit na, pwede mo itong tanggalin, parang butterfly lang. Like that. Parang yeah! Ayun na. Ulitin ko para sakaling hindi na catch up ng iba, kuskus mo lang ganyan, matatanggal na yan. Pag natanggal na yan, pwede mo rin tanggalin to. Pag ganyan mo, pag ayaw ganyan, kagatin mo. Matatanggal. Yan, tatanggal mo ulit. Ang galing na, ulit-ulit ganyan, hanggang alas 5. Pwede? Hindi, tuturo ko na para medyo may bonus ako sa inyo. Ang ginagawa ng iba, pinapakitang ganyan na walang putol. Totoo walang putol to, pero ito, ang salarin, itong hintuturo, ito ang mudo. Ito yung sa kanilang maglilink. Ito na, isa, gagamitan ng hintuturo, isa, ikot, dalawa, ikot, pangatlo. Dugtong na, palakpakan, yeah! Hindi, nakakalso lang. Hindi nakalagay ang totoo, hindi hintuturo, kundi hinlalaki. Dito nga, para may lagay, palakpakan, yay! Yan. Pag ayaw, parang butterfly, kulibang-bang. Oh my God, palakpakan mo. Yay! Leeg talaga. Ayan, susunod. Gusto yung manood ng juggling? Opo! Pero ang juggling, kailangan meron ginahagis, meron ka sinasalo, pwede nga patalikod. Pag isa lang yan. Pero pag dalawa, sa mga hindi nakakalam sa School of Juggling namin, meron din kasi kami ispilahan ng juggling. Pangalawa ulit ang pinakamagaling. Opo. Marami na kami nag-aral, mga may 20. Ang awarding doon,
hindi na first honor, second honor, kumbaga parang mas mahirap na pag college na. Kung pinakamagaling ka pag college na kayo, ang tawag doon kung lang na. Pag pangalawa naman, suma. Ako yun, suma na ako. Pag dalawa, ganyan. Ang tawag namin dyan, kasi walang Tagalog, walang Ilocano nito, tawag nito, cascade. Ganito naman, the chop. Ganito naman, columns. Ganito naman, behind the back. Dito iba back behind. Pinalitan ko lang. Kurang mo. Okay. Talaw. Pag hagis ko to, start ko na. Ready? Palakpak mo na malakas. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang galing. Bukan pa. Ready? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang galing. Bukan pa. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang galing. Ha? Anong king nyo? Wala. Kasi nag-iwan ko magic sa side, sa likod. Kaya pag meron kami malaking magic show, ang pupong sa side, pupong sa likod, reserve lahat para sa aking mga kamag-anak. Pero hindi pinagkakalat. Hindi, aminin ko na, hindi ko binibitawan yung isa dahil hindi talaga ako marunong mag-juggle. Opo, kasi absent ako sa school nang tinuturo sa amin ng juggling. Absent. O Bing, sino ang Mujol? Kas kamay. Mujol. Oh, dami nila. Okay, sino ang online? Okay, yung mga Mujol, huwag ipapagawa kay tatay at nanay. Kailangan kayo gumawa para matuto kayo. No? Tulad din namin, tulad ko din. Ako lang pala. Nag-aral din ako. Nag-grade 1 ako, natapos ako hanggang grade 6. Tapos first year, fourth year noon. Tapos nag-college din ako. Kahit nag-lang ako, nag-college din ako. Para po sa kalaman nyo. Nagtapos po ako ng pharmacy. Kumuha mo kasi ako ng pharmacy kasi gusto ko magtrabaho sa farm. Mali mo lang. Nagbanot. Joke lang yun, mga bata. Yan, pero real to. Nakikita niyo ako, no? Doon ako sa palengke, no? Doon sa plaza. At hindi ko nakakalam kasi pag wala akong show, kasi show ko lang sa Balot Linggo. Lunes, Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, nagtitinda po ako ng mga mineral water, chichirya, nung araw, bukuyos, mga ganun doon sa plaza. Pero totoo to, kahit na nagtitinda-tinda lang ako, kaya nag-clock lang ako, meron naman akong 3 anak na nasa BIR naman. Yung isa nasa COA. Nagtitinda rin sila ng mineral water doon. Walang branch. Walang branch lang. Tindagang walang titik. Kalimutan ko talaga yung routine ko. Ako tatlo, hagis ko ulit. Gusto niyo? Hindi, meron akong kaibigan. Ang galing. Yung isa taga Baguio, kaya-kaya mag-juggle. Sana dinala ko. Kaya niya, kayang-kaya niya. Yung isa ganyan, yung isa ganyan. Eh, kung alam ko lang, di ginawa ko na. Meron nga ako mas magaling na kaibigan, ganito siya nagja-juggle. Kung nagaling ka, matuluna yun ko na kanya ko na. Ay, matang-matang-matang. Kasta ko lang. Kasta. Ano nga yung mudi patan? Kasano nga may patan nga yung friend kita ng anak mo, kisuman. Tapos nalaling man hindi kasi kailangan na may isang takaya na kastoy. Nagbilang mo ng isa na. Nalaling man di may isang kastoy kaya na. Kasi nagbilang ka naman ako. Ang nga tumagari ko na kanya ko, iyak mo nagtatang ko nga muna pa sa ako isang dali. May sardo niya na. Hindi ko. Kaya rin may nagpatalikod. Patalikod, ganito patalikod. Pasikig kayo, pasikig. And kung yun ay backwards, sidewards, kasi pag ganyan ka, forward. Ang forward ka ng konti. Pero ang pinakamagaling sa amin, taga Baguio, naglayang kasi man mag-juggle suno. Naglayang first honor ni mag-peso. Naglayang ko na kanya, tawag mo dito mo shower, dito trip mo, dito shower. Sinansod ko na yun na shower ko. Ay, yun ang may shower ko. Nagtagsaw pa, mag-shower ko. Mag-shower. Kayo tayo, kanay. Ganun pagpalakpak. Orange hindi mo na makaagas ng kasaw. Kasi tikubid lang, orange lang dun sa team nyo. Mabali, dubing kami no? Pinag-sakit kagit. Hindi kaya, orange lang. May bagang pa. May bagang pa.
Lucky. Magic ko na rin kasi mas marami yata adults naman eh, sabi niya. Kaya eto naman, susunod ay tama-tama kay Uncle Doming, tsaka kay Buloy, si Lolo Eddie. Ito para sa kanilang magic na to. Saka huwag matumba para hindi ako mabuking. Yan, ito ay tungkol sa baso. Ito naman isa ay okay, Red Horse. Hindi, ano to, Martini. Ito, tatakpan ko. Kasi itong isa naman, tatakpan ko. Ngayon, sandali, baso, bote. Lagyan ko ng magic, palilipatan ko yung baso dito sa may bote. Bote, lilipat sa may baso. Ito na, alaw na, alas 2, alas 3. Dito na yung bote. Dito na rin yung baso. Ang kayo mga mamatay? Ang kayo mga mamatay? Ay! Tapos, awanan. Pero hindi nyo alam na una kami dito sa ito. Benduling ko. Bote. Mga bata, bote. Sabi mo, bote. Bote. Malakas. Bote. Bote. Hop! Bangga. Galing na. Hop! Bote. Ilang lang, tanong mga buong. Ay, bote. Ano ka to? Gana na sa iswerte ng mali. Hop! Lipat. Lipat. Isidro na kita sa Isidro pag gawin mo. Kuray niya butot na dyan sa riyo. Nabuyong yung butot na. Alam mo, may isa. Ano ko ngayon sa... Tapos, hanga mabuha ka pa na ito. Hindi ka malmalang na ito. Hindi ka panag-aakit ang kikitaga ni Isidro. Oh, bote. Yan, galing. Yan, pangalilan. Diyan mo sa ano na ito, yung kaya malatikat ko. May buling mo, tanong ko mabukeng. Tapos mo ano ito. Kaning mag-aangat sa'yo. Tapos kami ko na bote. Tapos baso. Kabil ka na tabaso dito. Pati bote. Alag, tibaso. Kabil ko ta. Lipat-lipat. Bote, baso. Palakpak. Hey! Maglaban ng ating tablil. Patas. Ate ko, silbin. Kayo ba? No. Talay nga natin. Talay, may tagkanak na paday. Talay, basit. Pati may isa, sumarunong, atid daw. Dato'y katindugan. Nung po na naging lalakay dito yung buo, bilang dito sa Santa Monica, ako na nakasti ka basit, katkasti mo katindog, katkasti katindog. Alam, nagiging murdong na, yung mga dulo nila, pagpantay-pantayin mo. Tapos ito yung bangin, pagpantay-pantayin mo ganyan. Pagpantay-pantay na raw yung bawat dulo nila, tipan mo, kuyitam, magic na, agpapadadan. Ang galing. Pero isang papadadan mo rin pata kita. Tapos natin may isa, katkasti katindog, kasta. Tapos natin may isa, kasti katindog, dati kasti katindog. Oo, papadadaan na. Pero peso man, baka kung ayok sa saurat, ano kung mabaling nagsaurat ta nagsaurang magpitanganan, tapos kami sinadi na, labra-kadabra, dati kasti lang ang katindog na talaga. Tapos natin sumarunong, kasti lang katindog, dati kasti lang. Galing na, palakpak mo na. Ngayon, sabay, balibay, sandagon, sabay. Patoy, dati may isa, dati nalabaga, ay, puraw na to, yung ano na to, nalabaga. Ayaw na nalabaga.
Tapos dito ay marami dati siglot. Marami dati siglot. Dati siglot, irikos ko kastoy. Irikos ko na pagtaktak ng maulaw kayo. Basta, kanyang masipsip ko ng tanong nito ko. Kastoy na yun, may bayagal. Basta, nakanduan namin ti Magic Day. Bayagal, muna siya akong mamandugal. Kasi talak na ito, pag ti Magic na, Disindraw, kamkamada namin na raramidag din at magana. Pakumpiting siya sa bata. Ayaw na pinugang nga ito kanya may dinugang na eh. Tingkang minto niya. Awang na eh, sa data na eh. Malays. Duri ka. Tapos dito ay acrobatic na tawag mo dyan. Agalis-alis isuna. Nang dito ay kuyota. Nakatanong, kanuan magamit na lang. Yung masik. Bumasit suna. Dati kanina ng mundo. Bumasit. Palakbay. Kung sino pinakabuya di Magic di lakay na sa Pilipinas Gagtalay. Yung matanda, nag-magic siya ng apoy, naging aso, natalo siya. Alam mo kung bakit? Madaling turuan ang aso. Kasi buhay yan. Sana ang ginamit niya, taliti aso. Well, yung taliti aso nagkirigat nga sa ruang nung nasa ruang datoy. Ibagayo amin ubing tayo. Kasi patatayo yung gusto ng aso, pag tayo amo, tatayo yung dati tayo. Muli ka, English speaking sa katik sa babagyo. Bagay yung istan. Hindi na kayo lata. Kami salita istan. Hindi na kayo, Ilocano ba ito? Takdad, ano na yun? Napigpig sa takdad. Timadar. Takdad. Takmadar. Bangking lang. Inda. Kaya na pa ginda. Kaya na pa ginda. Nakabikinan na bang tunayo lang. Ang kumabalik ng batan dyan, tanim batak dyan, mali. Tapos ko na turong. Naturong. Kayo ba? Kaya natin ka doon matag magic. Sige, natin ka doon. Sino ito may magic na? Sino? May ka, sige. Sige, alam mo, bulo din ito. Ni Sidro, ang mabali ng vlog. Ako. Okay. Tapos, bulo din ito. Mabalin na ito. Mabalin. Kita sa akin kasi yung ang tulis yun. Ang pati mo lang ang tuon. Yan. Katulaman ito. Basta. Ay, mabalin. Huwag mo kabasa ka na naman. Ano nangyari sa medyo mo? Yawan. Kuya Dunay, ikaw po kong asin. Ikaw po kong asin. Kaorasyon. Pataya ba? Medyo ko na kasi lang awang nila sumbi ni Magic na di doon lang nga, ingat tumayap nga. Kasi tuk-tuk ti datoy. Diulo na kita, pagkasya-kasya kas mapanijay kas dahil. Ang nadanagan ta naraming ko, hindi na minsan yung lang nagkamaliak sa akin. Ako na sumbi. Okay. Account down tayo nga. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 Aramidin kailangan ni Suna ni Aburika niya tingnan ng gwapong artista ni Alden. Na Alden. Okay. Ladies and Aburika. Awan kita suspense na. Natulak kayo ng Nandang mo man. Okay, ladies and gentlemen, nakakasinan naman siya kung timang ibaga dati. Yan, sige lang bahala dito na kung mapapasok ko nito. Ayan, okay, ako naman yung ngayon magmamagic. Okay, ladies and gentlemen, boys and girls, all welcome, Alden Kimalden.
nagwapo ko ba? Alam niya kuya niya. Okay. Okay kuya ha? Okay, tama po niya. Ayos ka lang kuya. Ay, ayos lang ka lang sila. Sa ulo ko nga lang. Okay kuya, tagal ka kuya. Ay, tagal kuya lang sa... Ayan, di ba layo? Tutumpan ko yan, di ba layo? Ayan, di ba layo? Ayan, tutumpan. Ay, at dapat nagkantong ko mo ito birthday ni Lawrence. Kaya nakatong ko ya. Ayan, takanay na nagkantong ko mo nagkantong. Ito mong ganyan. Ayan na. Ayan. Pero bakit naman nagkantong na? Ayan, nagkantong. Tutumang balong. Ayan, nagkantong. Tutumang nagkantong. Ayan, nagkantong. Ayan, nagkantong. Ay, kaya. Okay na. Okay. Ang mo misuna, ginagam mo na yung wedge nila. Ang mo misuna. Ayan mo muna na. Niya tinagan na ngay kuya. Ay, di naman ako. Nagan mo balong. Balong, nagan mo. Kinje. Ayan, kinje ka no. Kano ba ni kinje kayo mo kuya? Ayan, kano ba kuya? Ayan, kano sunay kuya? Asawa? May sabay kaya siguro kayo mo suna yan. Kaya mo suna ko yan. Kaya mo kaya. Kasan mo kayo nagkinayan ni Kinji kaya may istorya kinyami kuya. Kaya nakano Kinji ha. Kaya istorya man ba lang. Sige man, ready, go. O ni nanay mo kano Kinji ha. Kanya pengay kuya. O ni nanay naman kanya ngay kuya. Sa balita. Ay mo din nakano kaya na napaya kuya. Sabay sabay ha. Okay, dabay kanya. Ay mo di paborito mo si dad ko yan. Mo di paborito mo si dad ko ya. Ayan ta kano. Nya di paborito mo si dad ko ya. Ay hotdog ka na di paborito. Nya ito paborito mo ininuman naman pas ka mga kuya daman. Ayan daman. Ano yan paborito mo ininuman kuya? Hotdog please ka natin kaya. Nanya dala ka ng hotdog na. Nya ay mo di paborito mo kanta yung favorite sa alam ng kuya daman kuya. Eta, mapalit mo kayo patingod kanya, may ka nagsala ka kuya. Huwag ka na, skiman nga, balay, kasi mo man ti imam, padanog, kasi padanog mo, sige, basta, padanog mo kasi may sapay ha, kasi tama yung padanog niya, kuti-kutim ha, tapos nagbilang talong kuti-kutim ti imam niya, tapos nagsala ka na. Ready, ang favorite food niya ay hotdog, ang favorite drinks niya ay hotdog juice. Ito naman yung favorite song and dance. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Oo, naglayin mo gaya ni Suri. Ay, ayos ka lang kuya. Ayawan ka na. Kapaya kuya. Ay, maganda mo magawa. Okay, anong gusto mong sabihin kay Lawrence? Nandiyan na ganun nga, buyakin niyang balang. Hindi kayo ngayon buyakin niya na. Lawrence, kung naman kinyo na, ready? Go. Oh, Lawrence daw. Okay, hindi kayo ngayon buyakin niya na. Ngay. Ay, basul ko ka Lawrence. Okay, ate Lana, nakaipatim na ni Lawrence and Lawrence. Happy birthday, God bless you siya, kuya ha? O, sige man nga, Lawrence. Happy birthday. God bless you. Ang bait na. Palapakan naman natin si Kuya. Yes! Okay. Ano naman ang gusto mong sabihin kay Mama and Papa ni Lawrence? Alam mo, tingnan ko ngayon baga, Kuya. O, sige man, Kuya. Sige ha? Okay, tita. Tito kasi ha? Okay, ready? Go. Okay, ready? Tita? O, tita daw. Tito? O, tito daw. Anong gusto mong sabihin sa kanila? Wala naman siya. Hindi ganito. Okay, ganito. Tita, tito, maraming salamat. Ganun ha. Okay, ready? Go. Tita, tito. Okay, maraming salamat. Okay, kuya ha? Okay, eto na. Gusto mo ba kuya ha? Ay, mo din nakano kaya atan. Okay, kaya kuya. Okay, kayo mo ngayon katantang na maskaramon kuya. Okay, sige katantang. Kaya kuya ngayon kayo mo ngayon paikatan. Ay, nagawag ka naman. Okay, kuya Clown, pakitanggal mo na. Palakpakan naman natin si kuya. Yes!